Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang umaga. Magandang tanghali. Buenos dias. Buenas tardes, amigos. Good morning, mga katropa. Reverse. Francisco Baltazar, Republika ng Pilipinas. 10. Sentimo. Obverse. Ang bagong lipunan. Bangko Sentral ng Pilipinas, 1949. At ang taong 1979. Itinuturing si Francisco Balagtas Baltazar na prinsipe ng Makatang Tagalog dahil sa kanyang obra maestra na Florante at Laura. Itinuturing din siyang pasimuno ng mga pagbabago sa panitikan sa loob ng pananakop ng mga Espanyol. Ipinanganak siya noong ika-2 ng Abril, 1788 sa Panginay, Bigaa, Ngayoy, Balagtas, Bulacan, sa mag-asawang Juan Balagtas at Juana Cruz. Noong bata pa siya, ipinadala siya ng kanyang ina sa isang malayong kamag-anak sa Tondo, Maynila, na siyang nagpaaral sa kanya kapalit ng paninilbihan sa bahay. Nag-aral siya sa Colegio de San Jose at sa Colegio de San Juan de Letran. Ayon sa ulat, nakalista siyang estudyante sa Colegio de San Jose, ngunit sa pangalang Francisco Baltazar. Ito rin ang pangalan niya sa dokumento ng kasal kay Juan Tiambeng noong ika-22 ng Hulyo, 1842. Walang tiyak na paliwanag sa pagbabago ng kanyang apelyido. Noong 1835, umibig siya kay Maria Asuncion Rivera, anak ng mayamang angkan sa Pandacan. Si Rivera ang pinag-alayan ni Balagtas ng tulang. Kay Celia, ang pambungad na tula ng Florante at Laura. Lumipat si Baltazar sa Udyong, Ngayoy, Orion, Bataan, at doon pinakasalan si Juana Tiambeng, anak ng isang mayamang pamilya. Nagkaroon sila ng 11 supling. Muli na naman siyang nakulong noong 1856 kaugnay ng reklamo ng isang katulong na di umano'y ginupitan niya ng buhok sa di malamang dahilan. Naghirap ang pamilya ni Balagtas dahil sa kasong ito. Pinagdusahan niya ang kanyang sentensya sa Balanga, Bataan at nang sumunod sa Tondo, Maynila. Habang nasa Tondo mula 1857 hanggang 1860, nagsulat siya ng maraming komedya para sa Teatro de Tondo. Nang makalaya, bumalik siya sa Udyong at dito niya naisulat ang marami pang tula at komedya hanggang sa mamatay siya noong ika-20 ng Pebrero, 1862. Mga katropa, tandaan sino si Francisco Balagtas Baltazar.
itinuturing pasimuno ng mga pagbabago sa panitikan sa loob ng pananakop ng mga Espanyol. Itinuturing na prinsipe ng Makatang Tagalog dahil sa kanyang obra maestra na Florante at Laura. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.